Medyo maulan dito ngayon kaya magluluto ako ng chicken tinola. At ito yung mga sangkap. Ayan. Yung chicken. Siyempre may oil. May patis, may paminta. At ang gagamitin kong gulay is yung spinach. Okay. Simulan na natin. Garlic. Ginger. Bango. Sunod natin yung onion. Lagyan na natin ang chicken. Ganyan kalalaki yung iwa namin ng chicken dito. Mas gusto kasi namin yung ganyan kalalaki. Yun. Tapos, takpan muna natin para lumabas yung kanyang katas. Okay, tignan natin. Ayun. Lumabas na yung kanyang katas. Tignan mo natin yan, no? Yan. Nag-brown na siya. Pwede na natin lagyan ng tubig. Maraming sabaw. Natin yung lemongrass para mabango, wala yung kanyang lansa, at saka yung chicken broth. Ngayon tatakpan din natin pakuluin at hanggang sa maluto ng mabot, saka natin lagyan ng gulay. After 20 minutes na pinakuluan, ito na siya.
tsaka patis. Ayan. Panuli natin 5 minutes pa siguro bago ilagay yung gulay. Ayan, luto na yung chicken. Lagay na natin yung gulay. Dami. Mahilig kami sa spinach. Kaya dinadamihan namin palagay. Lulubog lang ng kunti. Tapos takpan uli. Mga 3 minutes lang. Luto na yan, okay na. Pwede nang ihain. Ayan, okay na siya. Pwede namang patayin ng apoy at maluluto na yan. Hindi naman pwedeng patagalin yan at magiging malata. Ayan. Ito po ang aming tinolang manok. Ayan. Pwede nang ihain maya-maya. Thank you for watching.